Hi Sir Asisio, ako nga pala si Albert Ken Mata ng ECE2A and ang topic natin ngayon is ang dot product. So una, ano ba ang dot product? Ang dot product o pwede rin natin tawagin na scalar product ay isang algebraic operation which is multiplication lang na ginagamit sa paghahanap ng product galing sa dalawang set of numerical values. Kadalasan ay mga coordinate vectors and always ang sagot natin pag gumagamit tayo ng dot product ay isang number lang. So, meron tayong properties ng dot product. So, ang pinakasimpleng properties ng dot product, since algebraic operation lang din siya, nag-a-apply din sa kanya yung properties ng multiplication. Kagaya ng commutative, as you can see, yung A dot B is equal din siya sa B dot A. Tapos, at distributive din. Makikita natin tong A dot B plus C, yung A niya na distribute lang sa B tsaka sa C. Although hindi pa included lahat, meron pang mas maraming properties dyan. Yan lang yung madalas natin gagamitin pag nagsosolve tayo ng dot product. So dito makikita natin yung formula sa paghanap ng angle between two vectors. So ito yung pinaka-base formula niya ito. A dot B is equals to magnitude of A times magnitude of B times cosine theta. Tapos itong mga to, ano lang siya, derivation lang siya. Kunyari gusto mong makuha yung cosine theta. Ito yung magiging formula. Next naman, kung theta lang yung gusto mong mahanap, i-inverse mo lang yung cosine, tapos ito na yung magiging formula niya. So, magagamit na natin yan mamaya. So, meron talagang dalawang way ng pagmumultiply ng vector. Ang dot product at cross product. Tapos, mag-focus muna tayo ngayon sa dot product. Ito yung pinakamadaling parang example ng dot product. Meron tayong two sets of vectors dito, itong A tsaka itong B. Tapos meron silang value sa X, Y, and Z. Tapos ang dot product, ipag-multiply mo lang yung mga X sa X's din nung isang mong vector, yung Y sa Y na isang vector, yung Z sa Z na isang vector. May kita natin siya dito. Yung A dot B is equal siya sa AX times BX plus AY times BY plus AZ times BZ. Tapos ito, sample problem, gamit na natin yung natin kanina. In order to illustrate these definitions and operation, let us find the vector field. Ito yung vector field natin na G is equals to Y A sub X minus 2.5 X A sub Y plus 3 A sub Z. And the point Q, may point tayo ng Q, na ang X niya is 4, ang Y niya is 5, and ang Z niya is 2. So, ang una na natin hahanapin is ang G at Q. Ito na siya. Using substituting of point Q, ito yung sa G, ito yung makukuha natin. Ang ginawa lang, itong G na vector field natin, yung X, Y, and Z niya, yung value dito sa Q, sinubstitute lang siya dito. Kaya makikita nyo, itong Y A sub X, yung Y dito sa Q, sinubstitute lang, kaya 5. Ito naman, 2.5, yung X, 2.5 times X, tapos yung X dito 4 times 2.5, ito yung sagot, 10. Tapos, since wala namang dito, Z na dito, 3 na lang siya. So, nakuha na natin yung una, yung G at Q. So, ang next naman is yung scalar component daw ng G at Q in direction of A sub n. Itong A sub n na to, siya? Unit vector siya, since denoted siya as itong small a na to. So, paano ba natin siya hanapin? Gagamitin na natin yung dot product kasi meron na tayong dalawang vector na ipagmumultiply. So, ito yung G natin kanina na vector field. Ito yung A sub n natin na unit vector. Pinag-multiply lang siya. Itong 5 times 2 is equals to 10. Negative 10 times 1 is negative 10. 3 times 2 is 6, di ba? Madali lang siya. Tapos itong 1/3, nandito pa rin siya, na-retain. Tapos pag in-input mo na to sa calculator, ang magiging sagot mo na is negative 2. Kagaya nung sinabi kanina, always na isang number lang yung magiging sagot natin sa paggamit ng dot product. Lagi siyang scalar. Ang dot product, ang sagot doon is always scalar. So, ang next nating hahanapin is vector component of G at Q in direction of A sub n. Parang ganun din, pero vector component naman hahanapin natin din na scalar component. The vector component is obtained by multiplying the scalar component, which is nahanap natin kanina, itong negative 2,
by the unit vector in the direction of A sub n. Ito rin siya, ito. Yan yung unit vector, di ba? Yun, ginawa lang, pinag-multiply lang yung negative 2 sa scalar vector. Nahanap na natin yung vector component niya sa direction ng A sub n. Ito na siya. Pag kinompute mo na siya sa calculator, ito na yun. Di ba? Basic lang. So, ito na yung yung pinag-usapan nating formula kanina. Angle between GRQ and A sub n is found from this formula. Itong G sa direction ng A sub n is equals to the magnitude of G cosine theta ng GA. So, nahanap natin to kanina. Ito yung scalar component natin na negative 2. Tapos itong magnitude ng G, ano yan? Yung formula niyan, yung kagaya nung ginamit natin dati na yung absolute value of B is equals to square root of B sub x squared plus B sub y squared plus B sub z squared. Yun na yun. Ito na yun. Naka-square root tapos in-square na yung xyz ng G natin. Tapos cosine theta G of A. Tapos in-isolate lang yung yung theta of G of A kasi yun lang yung hanapin natin yung angle nung dalawang between dun sa dalawang vector natin. So in-isolate na natin yung theta tapos nilipat natin yung cosine kaya naging inverse cosine siya. Tapos nilipat din natin itong square root na to na ang answer niya is 134 square root of 134. So pag tinype mo na siya sa calculator, ang magiging final answer natin is 99.9 degrees. So yun lang yung topic natin today na dot product, di ba? Basic lang.